Sana all. Bigyan mo naman ng chance yung iba. Lakbo!
Wala na ano? Alam ko mga sila rin. Mga ganyan lang siguro. Hanggang saan mo yun? Hanggang saan mo yun? Malakas ako sa mga. Gulat niya na rin. Wala pa sa kanya. Di ba ba ako mag-start? Umakot na kasi yung kami nila dito. Pinasukat tayo.